Lang po. Bibili lang ng ice sa 7-Eleven. Police. Ano yan, the ice cube? Alin na yung ice cube? Mano? 25 din. Ano nga tanga ice cube sa hapon? Nakalakas po. Pag nga supo to. Kabuon na. Pag shop, dan sumot lang. Ngayat din. Nalaka nga kasi tangan mo eh. Adi, ipaisupo Bili lang po kami ng ice. Sino din? Adi. Kasi nagitikas tayo coffee. Ay, kapeyo. Ba? Nagitikas kape nga sa shake. Hindi ma'am, hindi na pinakabulay ko. Ada na iinom. Yan po yung kapatid kong teacher. Hi! Sino yan? We have ready coffee. What is this? Coffee with mocha instant. Ay, kantin. Hindi na tan. Choco mocha. Ito, choco. White coffee. Ito naman po. Kan, ano dito? 10 pesos ni Meso. Choco mocha. Ito naman white coffee to ito. Munto ka niya. Malo, tagkape eh. Tagkape ah. Adin eh. Ano nga yan? Palo adin. Dari kata itak mga mag-jay. Eh. Dari kata itak mga lang. DJ nila. Pili daw ng chichirya. Market ng Pasuquin. Na po. Ha? Chai!